Ano ba? Lamok ka, bes. Hey everyone, welcome back to my channel again. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, April 1 na. I-film ko pa lang yung March favorite ko. Kasi medyo na-busy tayo this past a few weeks. Ayan. So, I have a basket here na medyo madami, pero konti lang yan, sa totoo. Konti lang yan kasi sabi ko nga, hindi ako ganun kabilis magpalit-palit ng mga products. So, most of the things here, siguro nakita nyo na siya sa mga vlogs ko or sa mga ibang favorite videos ko. So, without any further ado, let's get on to the video. Kung nagtataka kayo guys kung bakit nasa ibang setup ako, dito ko ngayon sa sala guys, kasi summer na sobrang init na sa kwarto ko mag-film and wala po tayong AC sa kwarto. So, dito po tayo sa sala, pero sobrang init pa din kasi halos kaka-turn on ko pa lang ng AC. So, don't mind the sweat there. Ayan. So, simulan natin guys sa April. No, it's March favorites pala, hindi April favorites. So, ito siya guys. Sisimulan natin dito sa hair pack. Maybe you've seen my review of this product already. This is the Fresh Egg Remedy Hair Pack Hair Treatment from Fresh Hair Lab. So, ito guys, ito yung ginagamit ko na conditioner ko everyday kasi sobrang na-damage nga yung hair ko for the past activities, rebond, color, tapos liligo pa sa dagat, ganyan, sa pool. So, sobrang damage yung hair ko guys. So, nakita ko to sa Watsons and this one is only 133 pesos kung hindi ako nagkakamali. And ito guys, yung ginagamit ko na everyday treatment ko or ginawa ko na siyang parang conditioner ko and sobrang bango nito guys. Sobrang nare-recommend ko to na itry nyo kung mapapagawi kayo sa Watsons at itry nyo to. Kung gusto nyo namang itry tas walang stock na ganito yung Watsons ninyo guys, meron po sila sa Watsons na online. So, you can get this or you can avail this sa online din. So, usapang hair pa rin tayo guys. Meron po tayo dito na Vitress na cuticle coat pero heat protect siya. Ayan. So, ito yung binili ko guys kasi nga dahil summer na kailangan ko din i-protect yung hair ko from the sun kasi medyo okay naman na actually yung hair ko. So, konting, ano na lang yan, trim na lang, tapos konting, treatment. So, magiging okay na siya. So, ito guys, yung ginagamit ko na pang-protect. Hindi naman ako gumagamit ng heat sa hair ko, kaso sobrang init na ngayon. So, probably it can, it can help my skin, sabihin ko sana, my hair para hindi pa siya lalong ma-damage. And speaking of sun protect guys, ito yung isa sa mga favorites ko. Kung nakita nyo na guys yung mga vlogs ko, parang, may Watsons vlog, Watsons video ako guys na haul. And isa to sa mga binili ko. This is the Derm Plus na moisturizing sunscreen with SPF 35. Ito yung ginagamit ko usually guys sa mga paglabas ko. Like for example, magsiswimming ako, ganito. From, kailan ko pa na-start to? Parang 2016 or 17 ko pa na-start to na gamitin guys. Every time na magsa-summer or every time na may pupuntahan ako, yun na kailangan kong mag-sunblock guys. Ito kasi water resistant siya. Tapos may SPF 35 na rin siya. So, this is from Derm Plus. Ito guys, hindi ko alam kung magkano yung presyo kasi natanggal naman na to sa Watsons. Pero, naghahanap ako na nakabattle na ganito sana guys. Kaso, wala pa akong nakita na nakabattle na ganito. So, ito pa lang yung meron. And, speaking of another SPF guys, ito naman siya SPF 90 with vitamin A, C, and E. And ito guys yung Vitamist. And ito, parang refreshing siya. Like, for example, if you are in the beach, ayan, tapos gusto mong mag-refresh lang, mas okay to kasi refreshing siya, tapos naka-spray lang siya guys. So, ganyan. Mas convenient siya gamitin. Pero kung pupunta kayo sa place guys na kailangan nyo ng limited lang yung luggage na nyo, then you can go to the sachet. Pero kung road trip naman, ganyan, ito yung nire-recommend ko naman guys kasi ito may collagen na siya, tapos may vitamin A, C, and E siya. Tapos, water resistant siya. Tapos, non-greasy, guys. Nilalagay ko na lang yung link in the description box down below kung saan nanggaling to na online shop. Kasi, pinadala lang to sa akin. So, ito guys, marirecommend ko. Nagamitin siya kasi, mabango din siya. Parang, ma-powdery smell. Parang pulbo ng bata. Ganun yung scent niya.
And another SPF again. Sobrang SPF ata. To summer na summer, guys. Ito, this is the Precious Skincare Instaglow Lotion with SPF 80. If you've seen my review of this product, guys, ginawan ko to ng review, I think last month ko lang ata siya na-upload. Pero ito, guys, mayroon siya SPF 80, tapos may glutathione and aloe vera. Yun nga lang to, hindi ko siya ma-recommend, guys, na gamitin nyo. Like, for example, nasa office kayo na maghapon yung aircon nyo. Medyo nakaka-dry siya ng skin. Hindi ko alam kasi lotion siya, it should be moisturizing. Pero moisturizing siya kung nasa humid ka na lugar. Pero kapag nasa aircon ka, sobrang drying kasi ng hangin kapag nasa air condition room ka. So, ito, medyo nakakapagpa-dry siya. Nasabi ko naman siya sa review ko, but in fairness naman sa kanya, guys, SPF 80, ano pang hahanapin mong lotion. And, maganda siya kapag yung lalabas ka lang para na-moisturize na yung skin mo, may SPF 80 pa. And another na pag-moisturize, guys, this is the Super Smooth. Ewan ko kung napakita ko na ba to sa isang favorite ko, kung napakita ko na siya sa February favorite ko. This is the Super Smooth Body Lotion, 24-hour moisture. Pero ito, guys, ginagamit ko lang siya. Parang hanggang dito na lang, guys, kasi nakapabaliktad to na pinapatayo ko para hindi na ako nagtatatak-tak. Ayan. So, parang nandito na lang yung natitira dito, guys. Ito kasi, very moisturizing siya kasi mayroon siyang shea butter tsaka coconut oil. Kaso to, guys, ginagamit ko lang siya kapag gabi kasi nga wala siyang SPF. So, kapag morning, pag maliligo ulit ako or mag-shower ako, yung may SPF naman yung gagamitin ko for the protection from the sun. And ito, pang gabi lang siya para kahit nasa air-conditioned room, yung parang nagda-dry yung skin, moisturize pa rin yung skin natin, guys, para malesen natin yung pag-age ng skin natin in a very young age. Ayan. In a very young age. So, I recommend this one also, guys. Kung meron naman kayo, eto kasi sobrang tested ko na siya. Sobrang moisturized talaga nito, guys. Sobrang, ewan ko ba, hydrate talaga yung skin ko pag ito yung gamit ko. And speaking of hydration and moisturizing, ito naman, guys, ginagamit ko siya for my lips. This is the Vaseline na Lip Therapy Original. Nasabi ko na to dati na kaya ko mas gusto na to compared sa nakatab ng Vaseline. Kasi meron yung lip therapy nila, guys, na parang maliit na ganyan, na nakatab lang siya. Ito kasi, you don't need to dunk your finger para makuha mo yung product. So, you just apply na parang lipstick na lang siya. Actually, kahit di mo siya tingnan sa salamin. So, pwede na siya. So, ito, mas convenient siya for me even if I'm traveling. Ayan, para kahit madumi yung daliri mo, at least, hindi mo lalagay sa mouth mo, which is, mas convenient siya. So, Vaseline Lip Therapy na original, guys, para hindi nagchat-chat lang yung lips. Kasi usually, if you're in the beach, pag nasa air condition room ka, ayan, sobrang, nakaka-dry din yan ng lips. And speaking of beach, guys, summer na summer. This one is the green tea moisturizing, repairing, and soothing na spray. Ayan, repairing spray, hydrating. Ayan. This is from Miniso naman, guys. And ito, parang ginagamit ko siya, like for example, init na ako. And ayoko nang mag-reapply nitong, ano man tawag dito, SPF ko or yung sunblock ko na spray, guys. Ito para sa mukha ko naman siya kasi, like for example, gusto mo na ma-refresh ka, spray mo lang to kahit sa duty, ganyan. 100 plus lang to, guys. And green tea yung kinuha ko kasi pimple prone nga yung skin ko. So, mas preferred ko na may green tea yung ginagamit ko. Pero meron pang other variants. So, I think 3 or 4 variants ito kung hindi ako nagkakamali. Last 2 na, guys. So, punta naman po tayo sa makeup. Of course, my favorite, ito po, this is the Fit Me na matte and poreless na from Maybelline. Ayan. Ito yung ginagamit ko, guys, na foundation. Kaso ngayong summer kasi parang nangingitim na ako. Napansin ko kanina na hindi na siya medyo pantay. Kaya yung ginagamit ko, nag-bronzer ako or nagkukontour ako ng mas para hindi masyadong maputing-maputi yung skin ko. Kasi yung shade ko dito dati, guys, is 120 in Classic Ivory. So, eto, medyo maputi na siya sa akin. So, I'm thinking of buying another shade. Pero, tingnan pa natin. Kasi, ngayong time na to, guys, halos hindi ako nagbe-makeup. Lalo na summer, hindi ako masyadong nagbe-makeup pag summer. So, probably, baka masasayang lang din. And, baka hindi ko na siya shade pagdating ng time na kailangan ko ng mag-makeup. Tiis-tiis muna tayo dito. Nagagawa naman ng paraan sa pag-bronze, sa pag-contour. So, pwede na. At saka maganda siya, guys, kasi talagang natatakpan niya yung mga marks na kailangan takpan
I don't know. Pero, kapag sa camera, ayan, sobrang mas natatakpan niya. Pero in personal, may mga blemishes pa din ako nakikita kasi hindi ako ganun kakapal maglagay, guys. Eto, guys, ano lang to, yung parang isang coverage lang niya to, itong sa mukha ko. So, medyo natatakpan naman yung mga dark spots ko. So, okay na siya sa akin. So, favorite. The last but not the least, guys, is this one. This is the Super Curl Waterproof Mascara from Everbilena. Kasi, kaya ko siya ginagamit, guys, kasi mag-expire na siya ng April 18. And, 6 months lang kasi yung lifespan niya. And, medyo nagda-dry na nga siya actually. Pero, gusto ko kasi to, hindi pa masyadong nagda-dry. Gustong-gusto ko kasi to, guys, kasi napapagirl talaga niya yung lashes ko. And, of course, it's waterproof kasi kapag mainit, guys. Yung nauuna kasi sa akin, guys, na pagpawisan is under my eye. So, hindi ko gusto na kapag lumapat yung lashes ko, upper lashes and lower lashes ko. Tapos, mahilig kasi akong magkamot ng lashes ko or ng eyelids ko, ayan. So, ayoko na may smudge kasi mas baka magmukha pa akong pasyente kaysa sa pasyente ko. So, dapat waterproof yung ginagamit. So, ayan. Less than 200 lang to. Kung di ako nagkakamali, parang 165 lang siya sa Lazada, guys. So, that's it, guys, for my March favorites. Ayan, sana nag-enjoy kayo. And sana may natutunan kayo for this month kasi magagamit nyo siya, guys, for the month of April and May. So, sana po ingatan po natin yung mga katawan natin, yung ating mga skin, use SPF, and of course, protect din yung hair natin from the sun para, para bongga, hindi lang yung skin natin yung naproprotect kasi para equal lahat. Ayan, healthy and glowing yung hair and tsaka skin natin. So, that's it for today, guys. If you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is JoyOfMia. And of course, do not forget to subscribe and like this video. And syempre, wag mo na rin kalimutan na i-share tong video. And of course, sobrang lapit na po natin sa 17k subscribers. Thank you so much po sa pagsa-subscribe. Ayan. Meron po tayong giveaway soon. May re-review ako na product. And magpapag-giveaway tayo. So, abang-abang lang yan. So, thank you so much, guys. Until then, I'll see you in my next video. Bye! Mwah.